samahan nyo ako. I-ano natin, buksan natin kung anong laman. Kamay. Ulo. Long sleeve. Long sleeve. Bed hair don't care. Bed hair daw don't care. Hoodies. Wala, sa ikling na hoodies. Hoodies guys, hoodies. Bagay ito siya. Murang kasya na ito. Wala, 6 pockets. Shorts. Pamain tayo guys. Pamain. Pamain lang, pamain. Pamain guys. Pamain. Kakarating ko lang. Galing kami walking routine. Ayan. What is this inside in my bag? Okay. Pamain. Ayan. Laman ng aking bag. Ayan. Nakita nyo? Pambata. Pambata guys na siguro pang 1 or 2 years old. Nike shoes. Pamain.
shoes. And then umbrella. Tingnan natin kung buo pa yung umbrella. Laking umbrella. Tingnan natin kung buo pa siya. Uy! Wow! Buo pa siya, guys. Buo. Walang sira. Walang sira. Yan, oh, walang sira. Oh, ganda. Tibay. Tibay ng ano, payong. Actually, dami to eh. Isa lang ang kinuha ko. Actually, marami to, guys. Labhan muna natin. Marami to doon eh. Marami to doon. Isa lang kinuha ko. Bakit isa lang kinuha ko? Dapat kinuha ko na lahat, no? Mali pala kasi Imelda. Akala ko kasi sira. Dapat kinuha namin lahat. Siguro mga apat na payo. Nandun. Tinapon to eh sa daan. Bago pa sa box. Mukha siyang sira. Mukha siyang matibay oh. Matibay siya kasi ano siya, makapal. O, diba? Kalahin mo may tayo. Bye! See you my next vlog. Labhan mo na yan. Labhan mo na yan ni Melming. Ayan, pamimigay ko yan. Labhan muna natin sa mainit na tubig. Tapos, pagkatapos ng mainit tubig, sasabunin. Pagkatapos magbabad sa ilabhan sa washing. Tapos lagyan ng downy para mabango. Ayan, may puti, may color, may light, may
taas na lagi